sentro ng mga napapanahong balitagang Handa Pilipinas, aarangkada na ngayong Nobyembre. Nara extracts, posibleng lunas sa sakit na diabetes. Mga magsasaka ng Naval Biliran, nabiyaan ng mushroom production facility ng DOST 8 at LGU Naval. Leyte, I-Start Program stakeholders nagtipon-tipon para sa pangmatagalang plano na palakasin ang SNT sa reyon. Paggamit ng RX Box isinusulong para sa pag-unlad ng community healthcare ng Mimaropa. Magandang agham Pilipinas! Welcome po sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Ito ang programang una sa mga napapanahong balita tungkol sa agham, teknolohiya at inomasyon para sa bayan. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating balitaan kasama ang ama ng Department of Science and Technology, Secretary Renato Yusulidon Jr. Magandang araw po, Secretary. Magandang agham din sa iyo, Onin, at sa ating mga taga-subaybay. Narito na ang ilan sa mga updates patungkol sa agham at teknolohiya mula sa mga rehiyon at sa buong bansa. Ito ang Balitang Rapidos. Handa Pilipinas, aarangkada na ngayong Nobyembre. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Sa pangunguna ng DOST National Capital Region at DOST Technology Application and Promotion Institute sa ilalim ng pamamahala ng Office of the Secretary of the Disaster Risk Reduction and Climate Change ay handang-handa na sa isang pangunahing face-to-face event ngayong taon, ang Handa Pilipinas Innovations in Disaster Risk Reduction Management Expo 2022 na gaganapin sa World Trade Center, Pasig City mula November 9 to 11, 2022. Ibibida sa nasabing 3 araw na nationwide event ang mga DOST-developed technological innovations para sa disaster risk reduction and response. Ito ay sa pamamagitan ng mga interactive exhibits at forums para maiangat ang kamalayan ng ating mga stakeholders sa teknolohiya na magamit para mapagaan ang paghanda at pagtugon sa mga sakuna. Ang mga kalahok ay mabula sa iba't ibang sektor tulad ng Metro Manila Local Government Units, kabilang ang kanilang DRRM offices, Public Information Offices, Planning, City Social Welfare and Development, Health Offices at Barangay DRRMS. Samantala, inaasahan din ang pagdalo na mga kalahok mula sa national at regional government agencies, Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council, voluntary organizations, non-government organizations, academia, at iba pang pribadong sektor. Mula rito sa DOST STII, ako si On Miranda, nag-uulat. Nara extracts, posibleng lunas sa sakit na diabetes. At para sa karagdagang detalye, narito ang report. Nakita sa isang pag-aaral na ang katas ng puno ng nara ay posibleng maging lunas sa sakit na diabetes. Ito kasi ay pangunahing mapagkukunan ng antioxidants na kayang pumigil ng ilang sakit at kasama na nga rito ang diabetes. Ayon kay Melandro T. Velasco, President at Executive Director ng Million Trees Foundation Incorporated o MTFI, isa itong magandang senyales sa pag-unlad ng medical industry sa bansa na dapat suportahan at tulungan ng ating gobyerno. Ang Nara o Pterocarpus indicus ay ang pambansang puno ng Pilipinas. Kilala ang tibay ng kahoy nito na ginagamit sa mga cabinet work. Maraming katangi ang medisinal ang puno ng nara, tulad na lamang ng pagpapakulo ng bark o balat nito na mabisang lunas sa diarrhea, habang ang mga dahon naman nito ay ginagamit para sa pigsa, skin ulcer at bungang araw. Ang katas ng ugat naman nito ay magagamit sa syphilitic sores. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng De La Salle University Dasmariñas College of Pharmacy, ang balat at sanga ng nara ang nagtataglay ng pinakamataas na oxygen radical absorbance capacity o ORAC score sa bansa. Nakasama rin ito sa top 10 ng US Department of Agriculture's list of the top 326 food items na may antioxidants sa buong mundo.
Kung maisusulong ang human clinical trials at magkaroon ng magandang resulta, milyon-milyong buhay at milyong-milyong piso rin ng gastos panggamot ang maaaring maisalba. Lalo na't ayon sa pinakabagong preliminary report ng Philippine Statistics Authority, pang-apat ang diabetes sa nangungunang sanhi ng pagkamatay mula Enero hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon. Kaya naman nilalayo ng MTFI na makapagtanim ng 10 milyong puno sa mga critical watersheds pagdating ng taong 2030. Mula rito sa DOST-STII, ako si Jessa Dizon, nag-uulat. Mga magsasaka ng Naval Biliran na bayaan ng mushroom production facility ng DOST-8 at LGU Naval. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Nabiyayaan ng mga magsasaka ng Barangay San Pablo na Biliran ng isang mushroom production facility mula sa DOST Region 8 Biliran Provincial Science and Technology Office sa pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan ng Nabal Biliran at Biliran Province State University Food Research and Development Center. Inilunsad ang proyektong Mushroom Production and Processing noong October 19 to 20, 2022 bilang bahagi ng Science and Technology-Based Intervention to the Marginalized Communities of Biliran Province na pinondohan ng DOST Community Empowerment through Science and Technology o SES program. Noong October 19, 2022, isinagawa ang pagsasanay para sa mushroom preservation na pinangunahan ni BIP-SU FRDC personnel Mr. Marklin Aguilar Abli, kasama mga support staff na sina Mr. Roji Cabalhin at Ms. Lorraine Baclayon. Humigit kumulang 20 miyembro ng San Pablo Farmers Association, particular na ang Mushroom Growers Group na sinanay para sa pagpreserba ng mga sariwang mushroom o kabute. Ang proseso ay inaasang mapahaba o mapatagal ang shelf life ng produkto na maaaring magamit bilang pampalasa at sangkap sa mga karaniwang putahe. Mula rito sa DOST-SCII, ako si Enrico Matue, nag-uulat. Leyte iStart Program stakeholders nagtipon-tipon para sa pangmatagalang plano na palakasin ang science and technology sa rehiyon. At para sa karagdagang detalye, narito ang report. Nagtipon-tipon ang mga stakeholders ng iStart program nitong ika-19 ng Oktubre 2022 sa Hotel Alejandro Tacloban City para planuhin ang direksyon ng programa sa taong 2023 hanggang 2025. Ang grupo ay nakabuo ng priority areas na siyang magiging pangunahin at mahalagang hakbang para maitaguyod ang programa. Ito ang mga sumusunod. Nakilahok sa nasabing aktibidad ang mga representante ng Eastern Visayas State University Main Campus at Carigara Campus, BIFAR, Leyte Provincial and Local Government at DOST Region 8 Regional Director Engineer Ernesto Granada, kasama si Leyte Provincial Science and Technology Director Dr. John Glenn Ocaña. Samantala, ang workshop ay pinangunahan nila iStart Leyte Consultant and Academician Dr. Alvin Culaba at Engineer Margin Ginogin. Ang iStart o Innovation, Science and Technology for Accelerating Regional Development Program ay nabuo dahil sa pagkilala sa importansya ng papel ng agham, teknolohiya at inobasyon para mapalakas ang lokal na industriya at maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga tao. Ang implementasyon ng iStart ay naging matagumpay at posible dahil na rin sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Leyte, lokal na pamahalaan ng Palo Leyte, Eastern Visayas State University, De La Salle University, University of Arizona, USA, National Academy of Science and Technology o DOST-NAST, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR, NEDA, DPWH at iba pang ahensya ng gobyerno. Mula dito sa DOST-STII, ako si Desa Madaral, nag-uulat. Paggamit ng RX Box isinusulong para sa pag-unlad ng community healthcare ng Mimaropa. Para sa karagdagang detalye, narito ang report. Isinusulong ang paggamit ng RX Box 1000 sa Mimaropa para mapaganda at mapaunlad ang community healthcare sa rehiyon. Ang RX Box 1000 ay ang flagship program ng UP Manila National Telehealth Center na nagtatampok ng kauna-unahang telehealth system sa bansa na kayang pagsama-samahin ng biomedical device, electronic medical record system at telemedicine.
Pinondohan ng Department of Science and Technology o DOST sa pakikipagtulungan sa UP Diliman Electronics and Electrical Engineering Institute, UP Manila National Telehealth Center o UP-NTHC. Sa katunayan, may 39 Rural Health Units o RHUs na sa Mimaropa ang inisyal ng napili, nasuri at napatunayang may kapabilidad at kahandaan na sa paggamit ng RX Box. Ang mga RHU staff na tatanggap ng RX Box device ay hinihikayat na sumailalim sa capacity at capability training sa tamang paggamit ng device, pag-ulat at pag-record ng datos, at mapangalagaan ng paglipat ng pribado at confidential na medical information ng mga kliyente na tinatawag nilang Super User Training o SUT. Mula dito sa DOST-STII, ako si Zairine A. Bengwayan, nag-uulat. Sa ating pagbabalik, imbida natin ang mga programa at proyekto ng DOST na maaari maging sagot sa mga suliranin na bansa dito sa Siyensya para sa Bayan. Makapanayam natin ngayong araw sila Dr. at si Dela Peña. Pero bago tayo magpatuloy sa ating palatuntunan, narito ang paanyaya para sa nalalapit at 2022 National Science and Technology Week na may temang agham at teknolohiya, kabalikat sa maunlad at panatag na kinabukasan. Ngayong darating na ika-23 ng Nobyembre sa World Trade Center. Huwag kayong bibitiw. Magbabalik pa ang DOST Report. Science is for everyone. Science is for everybody. Ipagdiwang ng likhang Pinoy. Science is for you and me. Tara na sa mga tayo na sa NSTW. Tara na sa mga tayo na sa NSTW. Tara na sa mga tayo na sa NSTW. Science is for everyone. Patuloy pa rin nakatutok sa DOST Report. Itong nakalipas na buwan, tinalaki natin ang mga programa ng Department of Science and Technology na nakatuon sa pagsulong ng paggamit ng renewable energy sa bansa. Mula sa solar, hydro, geothermal, wind, ocean, hanggang sa mainit na usapin tungkol sa nuclear ay natalaki natin yan. Ilan lamang yon sa mga proyekto ng DOST na bukod sa nakapagbibigay, makatutulong din na makamit natin ang isang carbon-free society. Pero sa likod ng mga napakagandang proyekto ito ay mga eksperto nagsusunod ng kilay sa pananaliksik at pag-aaral para mapagtagumpayan ito. Totoo yan, Onin. Kaya naman, ngayong linggo ay bibigyang pugay natin ang galing at husay ng mga Filipino scientists. Ang Pilipinas ay maroon lamang na 189 scientists kada 1 milyong tao. Malayo kung ikukumpara sa ideal ratio ng scientist para sa bansa na 380 per million. Ito ay ayon kay Outstanding Young Scientist Incorporated President Merlin Mendioro. Mababa nga ang bilang na ito kung ikukumpara sa kinakailangan ng bansa. Marami kasi sa mga eksperto at scientifico ang pinipiling mga ibang bayan na nagre-resulta sa tinatawag nating brain drain. At para maibsan ang epekto nito, gumawa ang Department of Science and Technology ng isang programa upang hikayatin ang ating mga Filipino scientists, technologists, and experts na bumalik sa bansa at makapaglingkod sa bayan. Ito ang Balik Scientists program na manghikayat na magbalik muli sa bansa ang mga ekspertong naninirahan sa ibang bansa ng matagal. Ang programa ay nagbibigay din ng insentibo sa ating mga balik scientists na uuwi at handang ibahagi ang kanilang kakayahan para maisulong ang scientific, agro-industrial, economic development, pati na rin ang pag-unlad ng human capital ng siyensya, teknolohiya at inobasyon. At bilang pagsuporta ng ating national government sa programa ito, nilagdaan ni dating Pangulong Rodrigo R. Duterte noong June 15, 2018 ang RA 11035 na mas kilala bilang Balik Scientists Act. Ang programang ito ay naglalayong labanan ang epekto ng brain drain o pagkaubos ng mga eksperto.
mas mapagtibay ang kapabilidad ng ating SNT, mabilis ang daloy ng teknolohiya at maitaguyod ang pagbahagi ng kaalaman mula sa ibang bansa. Dagdag pa dito, noong nagkaroon ng pandemya kung saan labis ding naapektuhan ng ating mga balik scientists, ay gumawa din tayo ng mga hakbang tulad ng paglabas ng special order para masigurong tuloy-tuloy ang layunin ng programa na makapagbigay oportunidad at makabuo ng matibay na scientific community na hindi nakokompromiso ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga balik scientists. Nakapaloob sa nasasabing special order na maaari nang mamili ang ating balik scientists sa short-term, medium-term at long-term engagements na nagbibigay oportunidad na gampanan ng ating mga balik scientists ang kanilang tungkulin ng hindi kailangang lumuwas sa bansa. Sa kasalukuyan ay may 603 balik scientists tayo sa ilalim ng 773 engagements mula 1975 hanggang September 2022. At dalawa sa kanila ang makakapanayam natin ngayon. Tama ka dyan, Secretary. Kamakailan nga po, ginanap din natin ang 8th Annual Balik Scientists Program Convention na pinasinayaan ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dinaluhan ng mga bagong miyembro ng Balik Scientists Program. Dalawang nga rito ay ating makakasama sa araw na ito. Unang riyan, si Dr. Aaron Raymond A.C., isang biomedical engineer. Magandang araw po, Dr. Aaron. Magandang araw, Dr. Renato Solidum Jr., our DOST Secretary, and also magandang araw din po, Sir Onin Miranda, for hosting this event. Para sa kaalaman ng ating mga manonood onin, si Dr. Aaron, na isang biomedical engineer, ang kanyang mga research ay nakatuon sa artificial intelligence, assistive devices, biomedical engineering at engineering education. Itong taon lang din ay naparangalan si Dr. Aaron bilang 2022 New Start Plan for Innovation and Entrepreneurship. Ikwento niyo naman sa ating mga manonood kung ano ang nakahikayat sa iyo para bumalik at maglingkod sa ating bansa. I would like to really to share na bakit kong pinili na bumalik para dito sa Balik Scientists program. One of the main things is because I have been mentoring Filipino students for the past few years and have noticed that the Filipino students really have the talent. At the same time, I think what we're missing back home is something that we need to see more innovative technology. And we need to see what are the things that we can learn abroad that we can bring back home. Like, for example, I'm working on assistive devices. And napansin ko is yes, there are a lot of assistive devices, a lot of research on assistive devices. Pero sa Pilipinas, it's parang very limited. It's even rarely heard about. So this is one thing that one of the reasons why I would like to go back for the Balik Scientists. And another thing is that I'd also like to share the opportunities to fellow Filipinos, because one thing is that I want to provide a platform, because many times we just lack the platform. We have the talents, but we lack the platform, and also we need the fundings to do the research. So that's why I really hope that through my experience, I could bring it back home to the Philippines and share it with our kababayans. Ibahagi niyo naman po sa ating mga manonood, Dr. Aaron, kung ano ang inyong proudest moment as a scientist. Okay, for me, my proudest moment is to be able to mentor a group of Filipino students together with their Taiwanese counterpart, wherein we not only develop assistive devices for the visually impaired and blind, but we also won various awards here in Taiwan and in the world. I would say that this is one of the proudest moments because as a team, I recruited students from different universities back in the Philippines, from north to the south, and we were able to form a diverse group. And we won the Oscars of the electronics and electrical engineering competition here in Taiwan called the Macronics Golden Silicon Awards. Aside from that, this project didn't stop from winning awards. It also went to compete with the Falling Walls Lab in the German embassy here in Taiwan. And also at the same time, right now, as you mentioned during the beginning, we have already participated in the U-Start Entrepreneurship Program, wherein we have been granted seed funding to start a company. And at the same time, right now, we already received a second funding. And we're hopefully that in the near future, the projects or the products that we're developing here can also be used by Filipinos, and especially those who are visually impaired and blind back home in the Philippines.
for them to learn and to be able to be trained for a vocation. Ano naman ang maaaring gawin ng isang balik scientist na tulad ninyo para sa pag-unlad at paglago ng science ecosystem ng bansa? Okay, salamat sa tanong na to. Sa tingin ko, right now for a Balik Scientist, is like one thing is like how are we going to share or impart our experience and knowledge here abroad? And how do we, right now, for example, in the field that I'm working on in terms of assistive devices, how are we going to inspire students, or not just students, even faculty members and researchers to get to know that there is this projects on assistive devices that we Filipinos can develop for the Filipinos. So this is something that I think is still rarely seen back home. So one of the things that I would like to do is like, how do we build an ecosystem, from Taiwan to the Philippines, from Philippines to Taiwan, in terms of developing assistive devices locally back home so that it will be more cost effective, and at the same time, it could easily reach and be adjusted for the needs of the Filipino people. And also, I'd like to add up, I would like to continue in terms of mentoring researchers, students, and also hope that I could encourage them to go out first and also see the world, get to see new technologies and the betterment of our community. Salamat ng marami, Dr. Aaron Raymond AC, sa magbahagi ng inyong nakaka-inspire na kwento. Pero hindi pa dyan natapos ang kwentuhan. Secretary, dahil makakasama po natin ngayong araw na ito, si Dr. Ike C. De La Peña, isa namang neuropharmacologist. Alam niyo ba na isinusulong nitong si Dr. Ike ang pag-aaral sa mental health sa pamamagitan ng drug discovery at development ng neuropharmacology research. Nagsagawa rin si Dr. Ike ng mga trainings at webinars para makapagbigay sa mga estudyante at guro na may potensyal na magtrabaho sa iminumungkahing neuropharma laboratory. Magandang araw sa iyo, Dr. Ike. Maupay nga adlaw, Sir Onin at Sir Rene Solidum. Dr. Ike, ikwento niyo naman po sa ating mga manonood kung ano nakahikayat sa inyo para bumalik at paglingkod sa ating bansa. So, sure. But first of all, let me say good morning and maupay nga aga or maupay nga adlaw hanakon mga pamilya dida Leyte. There's actually a couple of reasons as to why I decided to go back to my home country and be involved in scientific engagement through the Balik Scientists program. But first and foremost, let me tell you that more than a third of my life has actually been spent living abroad. 7 years in Korea as a graduate school student and a part-time instructor, and 9 years here in the US as a postdoc fellow and eventually a faculty member here at one of the graduate schools in the nation. Now, I've had very great experiences living and working in these two countries. In fact, my scientific career was formed and eventually flourished by working in these two great nations. But every time I get hold of new technology to understand brain function, every time I get involved in research that examines, for example, the effects and mechanism of action of drugs that have just been developed by pharmaceutical companies from my colleagues, I can't help but wish to myself that I wish sana the Philippines is also able to conduct this type of research, or is able to do this kind of, or also have this kind of technology in such a way that I won't be doing this type of research while being away from family. And so, thankfully, mayroong platform that is offered by the Philippine government, and that is the Balik Scientists program that supports its research initiatives. So last October, I was able to accomplish my first research engagement in the country, and hopefully masundan pa ito so I can really accomplish my initial goal of establishing a neuropharmacology lab in the nation. Now, the other reason is also personal because I was reading an article from the Philippine Star which reported that there has been a significant increase in mental health cases in the Philippines, and that increase is even higher compared to Southeast Asian nations. To me, this is alarming considering the fact that over the years I've learned that Filipinos are really resilient people. So anong nangyari sa resiliency ng Filipinos? So we should really do something about it
we should really do some programs to help address the mental health needs of the nation. I'm not a mental health expert, but I'm an educator in the field of neuropsychology and neurobiology of neuropsychiatric disorders. So I think I can contribute in this area by establishing or instituting programs that would help educate the lay public about mental health and also different institutions. Ibahagi niyo naman po sa ating mga manonood, Dr. Ike, kung ano ang inyong proudest moment as a scientist. Well, I would like to say that God has blessed me with many blessings and opportunities, and I consider my scientific career as a good one, something that a lot of people could only wish for. I've had some successes, some achievements, some failures, but one of the proudest moments I would say is being given an award by no less than the Department of Science and Technology for my recent engagement at Manila Adventist College. And that award was given during the 8th annual Balik Scientists program that happened last October at PICC. Now, it was very special because I shared that award along with many other Balik scientists who came back to the country and offered their services in different ways. And it was a very special award because it was given at a ceremony that was attended by no less than the President of the Republic of the Philippines. Iba rin talaga if the award is coming from your home country. So I've had multiple successes in life, but that one was really one for the books. Doc Ike, ano naman po maaaring gawin ng isang balik scientist na tulad nyo para sa pag-unlad at paglago ng science ecosystem sa ating bansa? So as I've mentioned a while back, in addition to establishing mental health programs in the country, I would like to see a neuropharmacology, an innovative neuropharmacology lab established in the country because we really need to increase our engagement in this type of research because we really lag behind other countries in terms of research productivity in this area. But I think this is really worthy of my investments in time and resources because it's going to help a lot of people, especially in light of the COVID-19 pandemic, which has really increased the number of mental health cases, not only in the Philippines, but also in different parts of the world. Now, I've also noticed that there are several 2+ Luna centers devoted for discovery of treatments for cancer, hypertension, diabetes, and pain, but there's really a limited number of 2+ Luna centers devoted for the discovery of treatments for mental illnesses and neuropsychiatric disorders. So I think dapat talaga we should really increase our contribution in this area. I know that this is not an easy task. This would involve a lot of people and increase funding from the government. So if you are a Filipino researcher based in the Philippines interested in working with me on this, I invite you to have a conversation and a dialogue with me so we can accomplish this. And also, if you're a Filipino researcher based abroad with expertise in neuroscience or neuropharmacology, send me an email. Let's work together. Let's do something that would really address a need in the Philippines and that would eventually address mental health needs of the country. Salamat po ng marami, Dr. Ike C. De La Peña, sa inilaan ninyong oras para ibahagi ang inyong nakakabilib na kwento sa ating mga manonood. Patunay lamang ito na sa anumang darating na hamon, kasangga natin ang mga bayani ng makabagong panahon. Sa ating pong pagbabalik, bibigyan na naman natin ang mensahe straight from our S&T News Authority ng bansa. Kaya huwag kayo alis, magkabalik pa ang DOST Report. Ngayong Sabado sa Lakas ng Siyensya, isa sa mga hindi may iwasan tuwing may bagyo ang matataas na pagbaha na nagdudulot ng matinding pangamba at kapinsalaan sa ating mga kapwa Pilipino. Kaya naman para matulungang maprotektahan ang sambayanan mula sa kapahamakan, ang Department of Science and Technology sa pagresponde sa sakuna ay di nagpapahuli. Ating pag-uusapan ang fiberglass rescue boat technology at kung papaano nito natutulungan ang ating mga kababayan sa Orion, Bataan na maiging makapagresponde sa panahon ng kalamidad, lalong-lalo na sa baha. Atin ding alamin kung ano pa ang benepisyong hatid ng teknolohiyang ito kasama si DOST Central Luzon Director Julius Cesar Sikat at si DOST Bataan Science Research Specialist 2 Jerwin Vianzon. Makakasama rin si Honorable Antonio L. Raimundo Jr., Alkalde ng Orion sa Bataan.
At si Renel Capacite, focal person ng Samahan ng Ugnayan ng Pangisdaan sa Orion o SUGPO mula rin sa Orion, Bataan. Mapasakuna at usaping kaligtasan ng ating mga kababayan, ang agham at teknolohiya laging maaasahan. Kaya naman aasahan namin kayong tumutok sa Lakas ng Siyensya ngayong Sabado alas 5 ng hapon at replays tuwing Martes alas 2:30 ng hapon sa nag-iisang ABS-CBN Teleradyo. Sa siyensya at teknolohiya, aangat ka! Patuloy pa rin kinakatutok sa DOST report. Oras na para pakinggan ang mensahe straight from our SNT News Authority ng bansa. DOST Secretary Renato Yusulutun Jr. Pag-iisang tabi sa kanilang mga pinagtagumpayang mga imbensyon o inobasyon. Kakulangan sa pagbibigay pansin sa kanilang mga kontribusyong nagawa sa ating bansa. Pati na ang kanilang mga tagumpay sa ibang bansa ay hindi gaanong nabibigang halaga. Ilan lang yan sa mga naranasan ng ating mga Filipino scientists noon. Kung kaya't hindi nakapagtatakang maghanap sila ng mas magandang pagkakataon o mataas na hanap buhay sa ibang bansa na nagre-resulta naman sa tinatawag nating brain drain. Ngunit ang ganitong sitwasyon ay nilalabanan natin ngayon. Sa tulong ng Balik Scientists program ng DOST at iba pang programa ng ahensya na makakatutulong para mas mapaganda ang science ecosystem ng bansa, patuloy nating nakikita na hindi na malayong makakasabay tayo sa takbo ng science and technology industry ng ibang bansa. Bukod sa mga insentibo, benepisyo, allowances, research grants, at iba pa na natatanggap ng ating mga balik scientists. Pagpapahalaga, pagmamahal, pagmamalasakit, pagkilala at higit sa lahat, pagpapasalamat dahil patunay lamang na sila ang ating mga bayani ng makabagong panahon. Kaya naman, abangan ang ating talakayan sa susunod na linggo dahil ipagpapatuloy nating ibibida ang mga kwento ng ating mga balik scientists. Ating aalamin ang kanilang mga kwento sa likod ng pagbabalik at pagpiling magsilbi sa ating bayan. Maraming salamat po sa ating mga panauhin na sina Dr. Aaron Raymond AC at Dr. Ike C. De La Peña na nagpaundak sa ating imbitasyon at syempre sa ating mga masugid na taga-subaybay. Sana po'y marami kayong natutunan sa tungkulin ng agham at teknolohiya sa pagtugon sa mga suliraning kinakaharap ng ating po bansa ngayon. Kaya mas marami pang balita mula sa mundo ng agham at teknolohiya ang ating pag-uusapan. Tutok lamang itong Biyernes, alas 4 ng hapon, dito lamang po sa DOST TV Facebook page at YouTube channel. Palagi rin tumutok sa mga websites at FB pages ng mga ahensya ng DOST para maging updated sa latest happenings at mga events para mas tumawag pa ang ating pong kaalaman tungkol sa iba't ibang R&D projects at mga inobasyon. Bistahin din ang DOST Philippines FB page para di mahuli sa mga nakalinya activities ng DOST at i-download ang DOST app sa inyong mga cellphones para maging una sa mga balita sa mundo ng siyensya at teknolohiya saan man kayo naroon. Ako po si Oning Miranda. Ito ang mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon, hatid ang pagbabago para sa maunlad na mundo. Bago pa man magtapos ang ating palatuntunan, iniimbitahan ko kayong lahat na abangan at tangkilikin ang mas pinabago, mas pinalakas at mas pinagandang expert talk na mapapanood sa CNN Philippines. Pakatutukan natin ang kwento ng kauna-unahang miyembro ng Bilaan Tribe Community na naging isang associate member ng DOST National Research Council Institute. Para bigyan tayo ng kaunting pasilip, panoorin natin ito. Ma-inspire sa ating istorya ngayong linggo tungkol sa isang katutubo na nagbigay karangalan sa kanyang tribo. Kilalanin si Mrs. Elizabeth Joy Quijano mula sa tribo ng Blaan sa Davao del Sur. Napakaganda, napakasarap maging IP. Abangan ang episode na yan ng Expert Talk sa CNN Philippines.
Sama-sama po nating panoorin ngayong darating na linggo, alas 8 ng umaga at may replace din tuwing Sabado, alas 8 ng umaga at alas 4 ng hapon sa CNN Philippines. Muli, ako po ang inyong lingkod, Secretary Renato Yusolidum Jr., kasama ang buong pwersa ng kagawaran because science is for the people, one DOST for you. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa DOST Report.